Good morning mga palangga. It's not a good morning. Well, it is a good morning because we are here, we're breathing. But outside mga palangga, it's not a good morning kasi umulan the whole night. Pero ngayon, at least, hindi na siya umulan. Tumigil na yung ulan pero makulimlim. It's very gloomy outside. Yan. Well, it's good for our garden. And it's good for our grass as well. Kasi tingnan nyo yung grass. Namatay na siya. I-start na silang mag-yellow ba or mag-brown, should I say. Si Mr. nandoon siya sa workshop, busy. Kasi tomorrow kasi is merong pupunta dito sa amin. Mag-test ng mga trailers for health and safety. And kaya ayun, piniprepare ni Mr. yung mga kailangan, yung mga trailers para ma-approve and it's ready to go. So ngayon mga palangga, housework lang talaga tayo mostly. We need to sort the laundry kasi yan, nakatambak sila. Dumadami na yung mga laundry nakatambak. Nag-grocery kami kahapon and nakalimutan kong ilagay ito sa plastic bag para kay Bianan. Nag-request siya ng evaporated milk and nag-request siya ng rhubarb and hindi namin siya nakuha na ng rhubarb kasi nagmamadali kaming umalis and yun, nakalimutan namin. So, ewan ko kung kailan pa namin ito mahahatid at yung rhubarb niya. Si Bianan kasi, pag nagbe-bake siya, mahilig siyang gumamit ng mga evaporated milk. And gustong-gusto niya yung rhubarb natin kasi sobrang masarap daw, sabi niya. So, yeah. I'm glad na palaging nanghihingi si Binan sa rhubarb natin. And ako naman, hindi naman ako palaging nagbe-bake dito kasi yun na nga, ang pagbe-bake, nakakataba. Masarap pero nakakataba. So, anyway mga palangga, magpo-cover na ako dito. I will clean the house. Do a deep cleaning, and yeah, I don't know if I will be filming, but we'll see. Kakain muna ako and dahil maulan at malamig yung panahon ngayon, so mag-noodles tayo kasi kailangan din natin kainin yung mga stock natin kasi yun na nga, baka masayang sila. O diba, marami akong nabiling noodles. So beef yung flavor natin kakainin. Tingnan nyo yung ulan. Wow! So, ito mga palangga, noodles and bread. So, kain. So, kain tayo. Masarap. Mas preferred ko yung beef flavor sa noodles kaysa sa chicken. Pero kahit ano, basta meron lang. Merong makain, okay na. Do you want coffee? Yes, please, but just prepare it, please. I don't want it now. So, naririnig nyo naman sa background si Mr. Hindi pa din okay yung mood niya. Preheat ko na yung oven natin kasi mag-5 to 4 na dito
ito ng hapon. And sabi ko kay Mr. na mag-chicken burger tayo plus salad kasi kailangan namin itong kainin. Itong natirang wraps. Yan, 2 wraps yung natira. And kailangan din nating maglabas ng buns. Ito. Kailangan din nating mag-prepare ng salad. So, yun. Yun yung gagawin natin. Naririnig ko yung alarm ko na nagri-ring. Kasi kanina may ginagawa ako and tinatime ko yung sarili ko pero hindi ko na tinapos kasi wala talaga pumapasok sa utak ko. At nakalimutan ko siyang i-cancel. Hello, ay naunsa man eh. Ay, tingnan niyo yung price natin. Sobrang daming ice. So, kailangan niyang i-remove. Lagay natin dito, be. Gusto ko magmadali kasi yung cellphone ko sumisigaw. Yan, ito siya mga palangga. Tara, kukunin ko muna yung cellphone ko. Naririnig niyo ba? No, I don't want to hear you anymore. Sinit ko siya for an hour. Kasi yun kasi yung parang ano niya, time limit. So, sinit ko siya sana ng 1 hour. See if mapi-finish ko ba siya under 1 hour. Pero yun na nga, sabi ko, walang pumapasok sa utak ko. So, hindi ko na lang siya tinapos. Kasi, for me, I don't find any point of studying kung pagod na yung utak mo. Hindi pagod na yung utak mo, magpahinga ka. So, anyway, kailangan din nating magluto ng ham. Kasi wala nang ham dito. Merong ham, pero hindi siya luto. Ito. Ay. Nahulog siya. So, I hope masarap to. Kasi ito kasing gamon na to, nabili ko siya sa Aldi. At normally naman talaga, pag bumibili kami ng gamon, bumibili kami sa Tesco. So, first time ko siyang bilhin from Aldi. So, I hope okay lang siya. And masarap. Well, si Mr. naman talaga yung husga nito kasi siya lang yung palaging naghaham. Tuwing nagla-lunch siya. Time natin for 1:35 kasi hindi naka-preheat yung oven natin at nasa pinaka-low siya na party sa oven. Ay! Well, naset ko siya for 1:37. So, okay lang yan. Kailangan din nating isort yung ating dishwasher. Hindi ko pa na-sort yung dishwasher natin until now kasi kanina, yun na nga, nag-deep clean ako sa bahay and nakalimutan ko siya. Kasi typically talaga, naka-close siya and hindi siya yung palagi kong chine-check. So, may tendency talaga na palagi ko siyang nakakalimutan or nahuhuli siya sa lahat. Pagkatapos mo siyang i-unload, nalagyan mo ulit ng mga hugasin. So, kailangan
natin mag-prepare ng salad. Hindi ko alam kung anong ginagawa ni Mr. Mga Palangga, pero may ginagawa siya sa laundry room natin. Hindi ko alam. Parang nagkuhugas ng something. Pero hindi ko alam kung ano yung ginagawa talaga or kung ano yung hinuhugasan. Put some black pepper in it this time. Okay. Well. And a little tiny bit of rock salt. Little bit of tiny rock salt. Right, okay. What you been doing? Just a bit of this and that. So you're sorted now for tomorrow? You're sorted now for tomorrow? No. I mean, no. No, it's raining. I don't put out outside. So ito, red bell pepper, not red bell pepper, red onion. So pat-dry natin mga palangga. Kasi ayaw nating matubig yung ating salad. Buti na lang si Mr. Medyo okay na siya. Tinatawanan ko na lang yung asawa ko kasi pag hindi ko talaga tinatawanan or pinapatulan ko siya, naku, hindi siguro kami magtatagal. Daming tubig ha. Sobrang basang-basa yung ating paper towel. Yan na. And dapat hindi natin kalimutang maglagay ng pepper and rock salt. Kasi nakakalimutan ko talaga kung nagsasalad ako. Kasi yung dressing na nilalagay natin, for me, that's enough. Pero siya, mas gusto niya yung may kaunting black pepper and salt. So ito, kaunti lang. Kukunin natin yung ating salad dressing. 23 minutes na kayong naka-record mga palangga. Mixan natin siya. Yung lasa niya is para siyang, well, sa ingredients sa dressing ha is buttermilk, garlic puree, and dill. Hindi ako sure kung ano yung dill, pero I think yung dill is herbs siya. Paano ba i-pronounce? Yung D-I-double-L. Yeah, it is an aromatic annual herb of parsley family. Ah, kaya pala. So, anyway. Pronunciation. Pakinggan nyo. Tell. Ilagay natin sa slow. So, yun yung pronunciation. So, at yun yung ano niya, yung ingredients. Kaya pala, sobrang nababanguhan ako sa kanya. And, para talaga siyang may hint of parsley. Pero, yun na nga, hindi ako sure kasi hindi naman nakasabi dito na parsley siya. So, yung dill pala is parsley family siya. Member siya. Kung ito yung lunch ko sa trabaho ko, ito, very good na talaga ako ba. Pero di ko kaya. Sobrang healthy siya. Kumakain naman talaga ako ng gulay, pero yun na nga. Sinasabi ko sa inyo, dapat siya cook or half cook. Tinuturuan ko pa yung sarili ko.
mga dahon-dahon, like ganito, mga lettuce, okay naman para sa akin. Pero, parang hindi pa rin okay, oy. Iba pa din yung luto. In time siguro, matutunan ko talagang kumain ng mga fresh veggies. Kasi, iba naman talaga yung panlasa natin as we grow older. Kasi nung bata ako, alam niyo, hindi ako kumakain ng ampalaya noon. Marami ako mga hindi kinakain na gulay sa atin. Pero, ayun, nagustuhan ko siya. Like noon, hindi ako nagsisili. Then, nakahiligan kong magsili. Then, basta mayroon talagang transition, no? So, ito na, ilalagay ko lang siya sa fridge mga palangga. Para naman manatili siyang fresh and crunchy para mamaya. Meron tayong grapes dito. Yung grapes natin, parang wala na talagang pag-asa. Pero sana, no? Mabuhay siya. Para makapag-harvest tayo ng grapes. It's hot. Ah! Yan. So, parang McDonald's lang ba? So, kakain lang muna kami. Yan. Tapos na kaming kumain mga palangga. So, ito yung parang pudding namin. Fruit cocktail with ice cream. I-drain ko lang yung sabaw kasi ayaw ko yung sabaw. Noong nang grocery ako sa Tesco, bumili ako ng bagong ice cream. And this time, it is Kili. Yung brand na palagi namin binibili. Pero, clotted cream siya. Hindi yung palagi namin binibili na dairy vanilla. Pero I hope masarap to. There you go, mister. That's enough. Thank you. Let me try. I like it. I like it. I like it. Si Mr. hindi pa din tumitingin sa inyo. Pagpasensyahan nyo na. Naku, dapat talaga magdobling ingat mga palangga kasi yung kapitbahay namin kumatok mga 3 minutes ago lang. Kumatok dito sa amin na kagabi daw somebody's trying to break in their garage. And may ano talaga, may marka talaga yung garage nila. At least hindi nakuha yung sasakyan niya. So she said it's about 1 o'clock daw. So titingnan namin sa camera, i-review namin and we will see if meron tayong makita or wala. Usong-uso yung mga pagnanakaw around sa amin. Lalo na yung mga bahay na walang ilaw, walang mga camera. So, natatakot lang ako kasi alam ko na yung property namin sobrang open and of course, probably nakaka-drawn siya ng mga attention sa mga may masasamang loob. So, you know, be vigilant na lang talaga tayo at mag-pray tayo na ilayo tayo sa kapahamakan. Kasi meron talagang desperadong tao. So, i-review natin ha. Babalitaan ko kayo mamaya kung may makita ba tayo or wala. Ang pangit naman ang lighting natin mga palangga. Sa camera, I look like I'm blue. I'm like
may pagka-white na, may pagka-blue siya ba. But anyway, never mind. So, kanina, nag-review ako ng camera namin to see if meron bang sasakyan na dumaan. Walang sasakyan na dumaan sa binanggit niyang oras. Sabi niya about mga 1 o'clock daw. So, sabi niya about. So, parang hindi din siya sure. So, may nakita kaming dumaan na sasakyan, mga, what time was it? Let me just check it again. Pagpasensya nyo na yung buhok ko, mga palangga. Sobrang buhag-hag. What time was it? Sandali lang ha. Yung sasakyan na dumaan na nakita namin, 20 past 2 in the morning. And medyo may pagka-slow siyang dumaan, pero at that time, umuulan and hindi clear yung or kung ano yung sasakyan na dumaan. Papakita ko sa inyo ha. Ay, papatayin ko muna yung ring light natin and ito turn off. I-sleep ko lang yung computer natin para walang reflection. Makita nyo talaga. Bakit yan? Hindi siya masyadong kita kasi yung camera meron siyang tubig. Kaya, ayun. So, sinabi namin sa kanya na pasensya. Hindi masyadong kita sa camera kasi yun na nga at that time, sobrang lakas ng ulan. And sabi naman niya, well, thank you. Thank you for taking your time to review your camera, sabi niya. So, yeah. Nakakatakot mga palangga. So, anyway, ngayon pala, nag-i-edit ako ng vlog. But I don't know if meron tayong vlog tomorrow or wala. So, depende na lang sa pag-i-edit ko and depende kung gaano haba yung vlog. Kasi yung vlog na in-edit ko, mga 6 minutes pa lang. So, sobrang short, diba? So, kung short lang yung vlog, hindi ko siya i-upload kasi wala kasi ako masyadong ginawa. Ako na naglinis lang ako and most of my deep cleaning, hindi talaga ako nag-film kasi gusto kong matapos agad-agad and tinapos ko din yung practical investigation ko. Sobrang hirap mga palangga. Alam nyo ba? I'm just gonna give you a bit of, a bit of like a brief story time. Not a story time, but gusto ko lang sabihin kung ano yung ginagawa ko. Kasi, you never know, just in case na makamit ko yung pangarap ko. And I look back sa mga videos ko and there I was, nagmumon ako na sobrang hirap. And then, titingnan ko siya. Sasabihin ko, bakit sinasabi ko na mahirap noon? Ang dali-dali lang pala. Just like nung nag-aaral pa lang ako mag-driving mga palangga. Sabi ko sa sarili ko, sobrang hirap. I cannot do this, I cannot do this. Pero ngayon na, I look back sa mga memories na yun na time na sinasabi ko sa sarili ko na I cannot do this, I cannot pass the test. And ngayon na nagda-drive na ako, sinabi ko sa sarili ko, madali lang pala mag-drive. Madali siya, basta willing kang mag-practice, may confident talaga. Dapat may confidence ka sa sarili mo kasi kailangan yun. Kasi ako talaga, nervyoso ako. So, anyway, na yung topic natin. So, itong unit na ginagawa ko ngayon, sobrang, may kataasan kasi this is a 6 credits unit and meron siyang, yung question is, meron siyang 20 question. Yes, 20 question seems not a lot, pero sa buong unit mga palangga, alam nyo ba? Kung ilang words yung hinihingi nila, I need to have 6,000 words. And it is a practical investigation. So, meaning, kailangan ko mag-investigate, mag-conduct ng investigation para may hypothesis and may may treatment of result or tinatawag nila na parang yung conclusion.
But then, first thing first is, sa first 2 question is, kailangan kong i-email sa tutor ko para ibigay niya yung approval ko. Kasi kailangan ko kasing magbigay ako ng proposal ba sa investigation ko. And if my tutor is not happy about it, I cannot proceed the rest. So, kailangan kong itama muna yung first 2 questions bago ko matapos to. And, I'm tired. Pero, ewan, kaya natin to, kaya! So, anyway, mga palangga, matutulog na ako. Yung oras dito. Seri, what time is it? It's 22:05. 22:05 na. So, 10 o'clock na ng gabi. So, matutulog na ako mga palangga. And I'll see you tomorrow. Pagpasensyahan nyo na talaga yung vlog natin. Walang kwenta. Maraming salamat sa walang sawang suporta talaga. Sa mga walang sawang pagmamahal. Maraming salamat talaga. So, mag-ingat po tayong lahat. And see you tomorrow. Bye!